Welcome back to my channel. In this episode, gagawa tayo ng drafting culottes pattern. Pants length or shorts length, optional. Let's watch and learn how to. Ang ating pong gagawin ay drafting culottes pattern. Open layout po ito at ang gagamitin nating panukat ay by inches at ang mga sukat na kailangan ay ang mga sumusunod. Crotch, pants length, hip to, waist measurement, bust distance. Magbibigay po tayo ng halimbawa lamang ng sukat. Let's say ang ating crotch ay 10 inches. Pants length, 36 inches. Hip to measurement, 40 inches. Waistline measurement, 36 inches. Bust distance, 7 inches. Crotch is 10 inches. Pants length is 36 inches. Hip 2 is 40 inches divided by 4. Ang hip 2 natin ay magiging 10. At waistline ay 36 inches divided by 4 magiging 9 inches. Bust distance is divided by 2, magiging 3.5 inches. Maglaan ng open space, gawing itaas na bahagi ng pattern paper, 2 inches para sa clearance allowance, at gumuhit ng pahalang. At gumuhit ng pababa dito sa bandang gitnang bahagi. Gumuhit ng pababa. Gumuhit ng pababa. From upper top corner, bandang itaas, markahan ng A. A is a starting point. From A, pupunta naman tayo sa B. From A to B is the crotch measurement. Our given crotch measurement is 10. But in our methods, yung crotch, babawasan natin siya ng minus 1 1/4. Dahil ang 1 1/4 na yan yung ating waistband later on. So, from 10 minus 1 1/4 inches, babawasan po natin yung given crotch natin, magiging 8 3/4 inches. Yan. So, from A going to B, susukat po tayo ng 8 3/4 inches. Pagkakuha natin ng 8 3/4 inches, markahan ng B. Yan po yung ating crotch. From A starting point to B crotch, punta naman tayo sa C. C is the pants length. Our given pants length is 36 inches. But in our methods, babawasan po natin ito ng 1 1/4 inches. 36 ay magiging 34 3/4. 34 3/4 po. Yung mina-minus po nating 1 1/4 dahil po yan sa waistband na dadagdag natin later on. So from A is equals to pants length
minus 1 and 1/4. 36 minus 1 and 1/4 equals 34 and 3/4. Ayan. Susukat tayo ng 34 and 3/4. That's our pants length. And we will mark it C. From C, pupunta naman tayo sa D. D is the hip measurement. Ang 1/4 ng ating hip measurement is 10. From B, maglilinya tayo papunta sa kaliwa. Kukunin natin yung sukat ng 1/4 ng ating hip measurement. Ang given hip measurement natin ay 10. Kukuha tayo ng 10 inches. Guguhit pa kaliwa. And we will mark it D. 1/4 hip measurement po ito, ha. From D, going to E, square up po natin ito. Guguhit tayo pataas. Yan, papunta doon sa pahalang na guhit pataas. And we will mark it, yung corner, we will mark it E. And then, going to F, magmula uli dito sa D, sa ating hip measurement, i-square down naman natin to, or maglilinya na naman tayo, straight downward. Ibababa natin yung linya. Ayan. And we will mark it F. From point B, papunta sa kaliwa, gumuhit pa lang 1.5 inches, papunta sa kaliwa, mark it point G. Connect point G to point A. Iko-connect nyo po siya. Sa pagitan ng point G and point A, mag-aakyat po kayo ng 3 inches and mark it point H. At ganun din sa kabilang bahagi. From point D, guguhit po kayo pahalang ng 1.5 inches and mark it point I. Iko-connect nyo po ang point I sa point E. Sa pagitan ng point E and point I, susukat po kayo ng 3 inches and mark it point J. And then, from point J, i-connect nyo po ito. Ayan. Na-connect po yan. Using French curve, yan. I-connect nyo po. Dumako naman tayo sa K. K is the 1/4 measurement of waistline. Our given waistline measurement is 9. Ayan. From E, guguhit tayo pahalang, kunin natin yung sukat ng waistline, which is 9. Ngayon, mag-a-add tayo ng 1.5 inches. Gawin natin 10.5 total. Bale yan. Guguhit tayo from E, 9 plus 1.5 inches. And then, we will mark it as K. L. L is the hip measurement. Our given hip measurement is 10. 40 divided by 4 is 10. From D, gumuhit pahalang papunta sa kaliwa. Kunin ang 1/4 hip measurement, 10 inches. And then mark it L. From L, punta tayo sa M, square it downward. Guhit pababa, iguhit pababa. Papantay lang yun sa sukat ng L, which is 10 inches. Ayan. Gumuhit pababa hanggang sa pants length yan, ha. And mark it point M. Punta naman tayo sa N.
Ang N naman, from A, magtaas ng 1 inch. From point E, magtaas ng 1 inch. Yan. Naka-align po ito sa crotch ha. Magtaas ng 1 inch. And then mark it N. And then connect si point N to point K. Yan, i-connect po. From N, gumuhit pa kaliwa. Kukunin natin naman ngayon yung bust distance. Our given bust distance is 3.5 inches. Ayan. Kukuha po tayo ng 3.5 inches. And mark it O. And then from O, ibababa po natin siya downward. Ibababa po natin siya ng 4 inches. Bababa po natin siya ng 4 inches from O. And we will mark it P. Naalala nyo po, yung dinagdag nating 1.5 inches sa K, hahatiin po natin yung sa dalawa. Kukuha po tayo ng tag 3/4. 3/4 sa kabila at 3/4 sa kabila. Ayan. At i-connect natin sa P. Ayan. I-mark it Q yung isa and mark it R naman yung sa kabila. And then, i-connect naman natin tong F at M. Sa bandang pants length po ito, ha? Or shorts length. And then, i-connect naman natin si K. Using French curve, i-connect naman natin si K. Itong K, point K. I-connect natin ang point K to point L. Ayan. Yan na po ang ating back crotch. Or back part ng ating culottes. Naman tayo sa kanang bahagi. From point A, kukunin naman natin yung 1/4 waistline equals 9 inches. Kunin natin yung 9 inches. And then, mag-a-add tayo ng 1.5 inches. Katulad ng ginawa natin sa kabila. And, we will mark it 1. 1, punta naman tayo sa 2. From point B, gumuhit pa halang papunta sa kanan. Kukunin naman natin yung sukat ng hip measurement. 1/4 of hip measurement is 10. Kukunin natin ang 10 inches. And then, we will mark it point 2. Point 2, straight line downward. Ibababa lamang natin ito hanggang sa length. I-connect natin ito. Point 2 pababa hanggang sa pants length or length ng shorts, culottes. And mark it point 3. Ayan. And then, i-connect natin ang C, point C to point 3. Ayan. I-connect natin ang point C to point 3. Connect na natin to. Point 3, point C, point F, point M. Ayan. Isang buong linya. Diretsong linya po. Naman tayo sa point 4. Ang point 4 ay ang given bust distance natin na 3.5. Yan. Kuha tayo ng 3.5 inches. And then, mark it point 4. Ngayon, ibababa natin ito ng 4 inches. Gumuhit pababa. 4 inches. And mark it point 5. Remember, yung dinagdag nating 1.5 inches dito,
maglalagay lang tayo dito ng 3/4 inches, 3/4 inches sa magkabilaan at i-connect natin sa 0.5. Ayan, i-connect natin and we will mark it 0.6 and 0.7. And then, i-connect natin ang using French curve, i-connect natin ang 0.1 to 0.2. Yan. At ito na ang ating open layout, ang Cullotes pattern. Dito sa gawing kanang bahagi ang front. At dito sa gawing kaliwang bahagi ang back. Mag-iiwan lamang tayo ng 1/2 inches para sa allowance, seam allowance, magkabilang gilid, 1/2 inches bawat gilid, 1 inches para sa hemline allowance, at 1/4 inches naman para sa ating waistline allowance. Yan na po ang ating culottes. Ayan guys, panibagong aralin na naman ito. Naway masunod ninyo ang instructions. Aralin at mag-practice hanggang sa makabuo kayo because sewing is continuous learning. Please don't forget to like, share, and subscribe and hit the notification bell para ma-update kayo sa mga susunod na video. Thanks for watching. See you again. Bye for now.